So mga ka-NS, ako nga pala si Joseph Barcibal. Yan, NS 160. Pag-uusapan natin ngayon yung mga nangyayari dun sa mga nakakaranas ng pag nag-start ka, nawawala yung display dito sa dashboard, nawawala yung ilaw, lahat nawawala. So, yan ang tutukuyin natin ngayon, kung bakit at kung paano gagawin pagka nagkaganito yung NS ninyo. So, eto guys, ituturo ko kung paano ang gagawin pag ganito naranasan nyo sa NS nyo. Pag start mo, yun, nawawala siya. Tapos biglang babalik. Tapos pag start mo ulit, mawawala. So, alin lang sa dalawa yan. Kung hindi marumi yung battery o maluwag yung battery terminal, itong dalawang tornilyo dito, minsan dumudumi yan eh. Nagkakaroon siya ng parang kalawang na kulay puti. So, kailangan mo lang siyang linisin. O kaya patakan mo ng WD-40. Tapos, o kaya tanggalin mo na lang. Yun lang naman ang gagawin mo. O kaya sira yung battery mo. Ano lang sa dalawa. So ayan yung battery natin. Ito yung positive terminal. Tapos ito yung negative. Minsan guys, dumudumi lang talaga yan eh. So kailangan mo lang yan linisin. So yung sa akin kasi 2 years na. Hindi pa naman ako nagpapalit ng battery. Okay pa naman yung battery ko. Malakas pa naman. Ayan, meron akong dalawa na blue water LED. Ayan, wala akong ibang ginalaw. Wala akong pinalitan na fast charging. Tapos meron akong GPS. If manakaw yung motor mo, makarnap, o kunin sa'yo, at least malulocate mo pa siya bago siya, kung sakaling chachap-chapin, malulocate mo muna. Kung sakaling kakukuha lang sa'yo. May GPS ako guys. Ayan, madali lang din mag-install niyan. So, hindi naman yan kaagad-agad matatanggal ng karnaper kasi syempre itatakbo niya pa yan. Malolocate mo muna kung na siya unang hihinto. Yan, may SIM yan guys. Rekta sa battery. Syempre may fuse din yan. Para kung sakali na mag-short yung GPS o magloko siya, masunog. Malalagot muna yung fuse, hindi siya mandadamay ng ibang wirings. So, dito na tayo guys sa battery. So, hihigpitan mo lang yan kung sakali. Minsan kasi maluwag lang. Itong sa akin, wala naman dumi. Pero maluwag lang siguro. Higpitan lang natin guys. So, ayan. So, ayan, mahigpit na. So, ganun lang guys. Napakadali lang niyang gawin. So, kayang-kaya nyo naman basta may tools kayo. Kailangan nyo lang G's na T-wrench o kaya screw. Mas madali kasi pag T-wrench. Yung screw niya kasi minsan mahirap pihitin kasi malaki. So, alin lang sa dalawa yan. O, kung hindi marumi, maluwag. So, kung hindi naman sira yung battery nyo, try nyo lang bago kayo magpalit ng battery. O kaya, low-bat yung battery nyo, walang charge. So, try nyo muna pa charge bago kayo magpalit ng battery. Para iwas gastos. Sa mga NS160, NS150, hanggang NS200, so RS200, ganyan din kasi yung naging problema nila sa pag-start. So, ite-testing na natin siya ngayon. So, ayan. Andar na siya. So, mapapansin nyo kanina nawawala yung sa dashboard pag ini-start. So, yun lang yung dahilan nun kung bakit. Yan.
Yun lang yung naging dahilan minsan. Pero kung 1 year pa lang naman yung battery nyo, yung motor nyo, hindi nyo siguro kailangan magpalit kung meron pa naman supply yung battery. So kailangan lang siguro i-charge. So yun lang guys. Maraming salamat sa mga nanonood. Huwag kalimutang mag-like, subscribe. Click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka pa sa mga susunod kong video.